My friend. Oh. Harap dito, Ate Grace. Oh, Harap dito. video ito. Yan. Mm. Kuhanan mo, Daddy. Oh, my frame. Dapat hanggang dito sana bumaba pala si Kuya, no? Ang ganda kumuha. Yan, dali, tanggalin ko lang tong takip niya. 1, 2, Pagod na yun. 3. Basta naglinaw ah. Ang ganda. Oh, Daddy, lali. Ito. Kuhanan kita picture. Eh, nakasapatos sa sira. Eh, hindi nga, dyan lang. Tapos background mo yan ang frame. Oh, ganda. Ang halo. Actually, nakabangasi ko po. Nakwa? Ito niya, kasama ti kolekta niya. Buwan na nga eucalyptus na ito. Akin na, Daddy. Hindi ba yun? Hindi ba banda? Dad. Akin na. Hindi mo rin. Kasi napapaikutan ko ng... Ay, sus, naka-ano pala. Naka-selfie. Huwag naman ganyan. 3 years lang beta. Eh, si Ate Grace. Kita lang tadi kayo ligtas na tani banger. Wah, kita na nga ti permit. Nalada ti kayo ken chinso. Dinar. Ayan, okay. Hindi chinso ket 1, kwa. 2, 3. Naka-risk pro diya. Registrado Oh, diya. diba? Sipa. 1, 2, 3. Na sitada. Okay. Ayan. Kayo. Ayan. Makastoy kumalpas dito dong no. No DJ Kwan, Purisman, nakakarating lang dito. Ako, yung mga bata. Ano sila Oo, di? ang laking bagay pag nakakarating na yung... Mga bata. Pag meron ng daan papunta rito. 1, 2, 3. Ang ganda ng mga puno. Riverview Resort. Dito ka, kuya. Pag nakatawid ka sa kapila, malinis na. Dito ka, kuya. Kuhanan. Ito lang yung ano, park na lang. Ganda nga. Yan. Yan. Kuya.